Ayan. Ayan po si Shaq. Shout out. Shout out pero dahil man naka-live. Dading load. Dapat nag-load pala na ko dahil. Sala naman. Pero dahil ba Sala naman na dali yan. Ay, i-post ko na natang taon. Yun, wala ko pala ng kanya. Si Shaker Vlogger. Matigsom. Matigsom. Hi po guys. Hello. Si Sep sa Matigsom. Yan, papalaw po ng kanyang page. Si Bulang pa ini. Malso. Ay, Matigsom man ini. Henry Vival. Henry Vival. And si Jerry Butin. si Jerry Butin, si Master Timbo. Masturbate. Ay. At saka si Quiz DTV. Who's Darwin? Darwin. Masturbator pala, nagsimula Ayan. sa bayan, ito na ang pinakamalupit na inyong mananawagan, tawag ng tanghalan. Nagsimula sa patikim-tikim. Ayan po sila Nag-preparing ng catering. ng catering, nagpe-preparing ng catering. Ayan. Ayan sila. Abot na kaya so bagong kasal. Pitik naman, Steve. Nagabot na sa bagong kasal, tapos na sa tulda. Oh, so ano? So, langka. Laga na kilangka tapos, anong araw kayo ni? O yan, dinuguan. Dinuguan. May Yan, merong atay. dinuguan. Yummy Ayan. Kikuriza ay. Yummy. Masarap. Yummy, yummy. Kaso di akong laganang kayo ni. Palsok